Ako hindi ako nagyayabang. Mahirap na kasi magyabang kasi noong punta ako ng dormitoryo, ang tuwalya ko hindi ko ginaganon. Pinapatong ko tapos lakad ako sa kanila doon. Believe sila, putang ina si Duterte, tigasa, oy. Kasi noon, bata pa, nakaharap talaga sa nakaharap sa langit halos eh. Gano'n talaga. Yan dito, pataas man. Gano'n. Naghahalik ka na doon yung ulo sa pusod ko. Yun ang binigay ng salamat ako sa tatay ko. At least pinalabas niya ako sa buhay highly equipped.